Hi guys, so today I will make a DIY candles. So usually this is what I'm doing. I bought this one, the small one. Actually it's cheaper. There was like inside on this one, there was like 2, 4, 6, 8, so 8. Then I'm gonna put it in here. Really, we don't need that much. Oh my gosh. So this do. If you want to use the wick, you can reuse it. It's still new. Don't throw away, just save it. So, ito lang talaga yung ano ko. Ginagamit ko siya kapag, gumagawa ako ng DIY candles. So, ito lang ginagawa ko. Ayan. So, nilagay ko lang siya dito. Ayan. Pwede din kung meron naman kayong mga, yung mga base oil. Pwede naman yan. So, ayan, nagpapainit ako ng tubig. Ayan ka. Tapos ilalagay natin to siya sa mainit na tubig. Lalagay natin to siya dito. Ayan. So, para magmi-melt. Ayan. Ano siya guys? Ayan na. So, wala na, diba? So, para na siyang, ayan. Magmi-melt na lahat ng candles dyan. So, papalamigin lang natin siya konti. Ito na siya. Papalamigin natin siya konti. Ayan. Saka natin lagyan ng favorite mong flavor. Parang gusto mong amoy. So, medyo maraming ano dito. Tingnan natin. So, ito yung essence natin. Essence oil na yung nagpapaamoy sa kanila. I have lavender. I have a cherry blossom. Come out. See? Also have this one, sandalwood. Actually, my husband showed me like this. So I should use this, right? Let me use that today. Find it there. And a peppermint. So I know I have few, but it's upstairs. And jasmine. There you go. So, yan natin. Pagka medyo malamig na siya, malamig-lamig konti, wag naman masyadong, yung super lamig. Kasi, wala, magano na yan. Mamold na yan. So, meron din akong mold. Yan, I'm ready. So, meron siyang parang rose. Yung ano niya, yung rose yung design niya, magiging design niya. So, lagay natin siya dito. Lagay muna tayo na, lagay na. Kasi ito yung favorite smell ng asawa ko. So, ito yung lagay natin today. Smell good. Lagay natin ng ilang patak. Hindi pala nakikita. So, maglagay tayo ng ilang patak. Marami na yan. Okay. Shake. Ayan na. So, pwede na natin siyang ilagay sa mold. So, malamig na siya. So, lagyan natin sa mold. Naman natin hintayin na super lamig na. Kasi mas worse, mas mahirap gawin. So, medyo warm pa nga siya.
Ayan na, ayan na. Ayan. So, konti lang. Huwag na nating punuin. Huwag na lang nating punuin siya. Konti lang siya muna kasi pwede rin kayong maglagay. May papakita rin ako sa inyo. O meron kayong orange. Pwede rin kayong maglagay ng ano nito dito sa orange. So, ang ginawa ko, pinaksan ko yung orange. Kinuha ko yung konting tapos, ayan. Pero ang ginawan ko siya ng butas. Ayan, ilagay natin. Ayan, punong-puno. So, meron kayong natural na orange flavor. Ayan, ayaw man mag-ano eh. Ayan. So, meron pa tayong natira. Ibuhos na natin dyan. Ayan. Ibuhos natin dyan. So, meron ako nito. Medyo marami siya. Sinagay ko talaga to for this reason. So, gusto ko ako mismo gumagawa ng candles ko para napipili ko yung amoy na gusto ko. Minsan kasi nahihilo ako sa mga amoy eh. Nahihilo ako sa amoy sa ano. Ayan, parang hindi siya dumidikit. Wait lang ha. Ayan, okay na siya. Yan. So, lagyan na natin to. Just make sure na straight na natin. Then, lagyan natin to siya para yung nag-i-stay in the middle. Just make sure na naka-tight lang yun. So, pwede mo naman siyang i-cut yung sobra. Cut mo na lang yung sobra mamaya. So, di ba? Sabi ko sa inyo, pwede nyo naman gamitin to, yung tira-tira. So, i-cut mo lang siya. Where's my scissor? So, i-cut mo lang siya para ito yung ilalagay mo dito sa kabila. Para hindi masyadong mataas. Yan. Cut natin. Yan. So, ilagay natin dito sa orange. Where is my... Oh gosh. So, ay meron lang ako maliit na. Ito yung pang hair ko ito eh. Kasi nagka-cut din ako ng hair sa mga kiddos. Pero pwede natin gamitin to for this reason. Ayan. Tarang! So, ayun yung isa. Hindi siya nag-straight. I-straight natin siya. Kasi hindi siya straight. Diba? Kailangan straight yung kailangan straight yung yung wig mo. Kasi kapag ka hindi, mahirap. Tapos, sindihan mo na siya. So, mahirap. So, ayun na. Meron na tayong DIY candle. Ito siya. Ipapakita ko yung resulta mamaya. Okay? Ayan guys. So, tuyo na siya. So, yung ganito, pwede i-cut na lang natin siya, ha? Pwede mo itong magamit. So, huwag mong tapon yan. So, buksan natin. Pagkita natin. So, ito yung style niya. Ay, Jesus. Sinaw ko. So, parang siyang flowers. So, ito siya. Ang ganda niya. Oh my gosh. Ano? So, ganda niya. Ano ba siya? Ayan. Ayan. Hindi siya masyadong makita, Ayan. Ito may ilaw. Ano ba itong ilaw na to? Ayan. So, ito yung candle ko. Homemade candle. Ang bango. Ang bango. So, ito naman yung isa. So, pwede natin siyang sindihan. Pwede natin siyang sindihan kahit dito na. So, today is my dad's anniversary in heaven. So, I will be this is for him. So, meron pa siyang konting sauce. May sauce yan na nasa lemon, nasa orange. So, pwede na rin natin
Tapesan yung dito. So, para... Ayan. Nakalimutan ko sa tapyasan. Tapos siyang tapyasan para mag-ano. There you go. Maganda yung ano niya. There you go. Chidi! Ayan. Ayan. Ito na yung homemade candle ko. See? Orange. And siya. Ang ganda ng ano niya. Design na. Yan mo. Flowers. Yan. Para yan sa mama at saka papa ko. Today, it's my dad death anniversary. Yan. Ngayong araw na to, nakinuha siya ni God. So, our life in this world, it's not that long. We have a very short life. So, when you can enjoy with it, or you can enjoy it, just enjoy with it, okay? And make sure that it's not bad. Kitty. Ganda na tingnan.